bisa Manila, okay, program kapag may sundin ng gana, hindi ko kapatulura. Nagkakuhin ko sa kuya ng buhay sa panguluban, meron ako na 2 taon. Hindi na, sa buwan at susunod ng mga narawan, kasama ko ng narawan ilamana. Sa pangmabuatan ko po ay nabuko ng mga talayere. Kasangkali ay nabuko ng mga narawan. Sa tawuan ng ulohi, sa buho, ng mga base, pinakatali. Iyan ang maway na nakita, ay na sa mga buhay kita. Ay na nakamaway na kami, nagtulong na siya may maliit na namamulong atau pinagtali na manitulang ng susu kasabu ng mamula ng kaibulan. O kuwena, kuwena, katawala ng mga ay naimona ay nakomplete tayo. Nagkaman itu kinaibalabala bagi na ibalabala doon yang nama Buddha. Dia nawai kena Buddha. Terus sama membawa dia. Dia adalah rumah belang. Yang adalah rumah termahal. Nandong di kawasan. Yang nanduku, nandu katui sesuai Mesaya. Membela yang membuat ini berkaya, dirakan di kaya, bosan, satu mata, pokoknya sahabat pemain, enaknya lagi kurang, bosan tidak saya.
na mati ni Jisu. Mengenai mesorita kini naweta ikemani. Kunikikora wala nambong ikuha. Nile una sere. Nelo mata tipo na mata sere nila kemba kalban ni kuaya. Nilokan ketika talma ni wasu-wasu ni mga sere ni mga mati ni Jisu. Na mati ni Jisu may makota na itututuloy ng mga Roma na Roma. And I was there was a manifestation, the greatest manifestation of God's power. And I was in Doroma, in my mother, in Abubu. The boy in Doroma said, and Manata, and my brother working and I was in Anselmo. The American Sovereign Table, the Luna said, the Macatico, Namata said, in the Capital Youth Choir. Sere egoa nawe kanga liu sere maina dawa waisa diweti karakere ni maitinya nawasi ni senbo meromai toga na sere sawa ndau ne bani kelikenda ni tutule Nino na Roma naklo kibikata. Nindua na mga waksa sawo na mga tiga naka. Naging sa